Hello, hello, hello. Good afternoon.
Wala ka load, ay. Hello. I gonna make you feel good too. Ako par ba? Ako parang tent. Pisan kay S ba?
Ba't alisin yung line mo? Bangag paged. Ano nga pause? Pila! John! Dulong ko to. Pango ato. Pating ka. Ilo Linda.
Wala na kadto sa balay. Wala ang kadto. Ay, kadto to sa akong store. Shout out, Ate Maris. Oh my gulay. Why it's so dark? It's so darkness. Nagutom na ako. Shh. Hello, good afternoon. Kamusta kayo? Silent muna ako. Mamaya walang tao yung cart ko. Matulog ka na. Salamat. Salamat Ate Kuratsa. Tamsak. Miyang Kuratsa. O sige, ingat sa pagbiyahe. Kailangan ko open sa cart walang tao doon. So, ako ang mag-o-open na sana sa ibang, sa ibang branch. So, doon na lang ko muna. Antok na ako. Sakit pa nung ulo. Madam Ann. Ano ginagawa mo, Ate Ann?
Nakahiga, matutulog, aga gising. Oh, bakit naman? Bakit ang aga mo? Bakit ang aga mo nagising? Ano ginawa mo? Ako nga gabi na natulog eh. Ikaw maaga nagising. Ang Uber pa kaya ako. Tapos opening pa ngayon. Gusto ko na nga matulog kaso sayang yung kikitain sa cart. Sayang yung kita sa cart. So, ako mag-o-open. Kasi nandoon ang 3 tao ko sa sa isang kung store na nag-open. Dami kasi doon tao. Isa lang yung sa dalawa, isa-isa. Sa dalawa kong store, isa-isa lang tao. Hello, good afternoon. Mayong hapon. Kaya wag ka na mag-inom. Mapapabayaan mo work mo. Hindi maiwasan. Hindi maiwasan pag maraming tao, pag maraming kaibigan na nag-aaya. Umuwi ako kagabi, lasing. Motor pa yung nung dala ko. Buti na lang Mio lang. Hindi sniper. Nakakatamad. Kailangan maghanap ng pera para sa kinabukasan. Bawal yung tamad-tamad. Kahit nakakatamad. O ate, mamaya ko na lang gabi babalutin na maayos. Mamaya ko na lang babalutin na maayos yung ipapadala ko para mailalagay pa kasi ako. Sarap ng bilis. Nilagyan ko ng asukal. Tinikman ko kanina. Yun ang ulam ko kanina. Pero ang sayo 1 kilo. Binalot ko sa plastic. Binalot ko sa plastic. Binalot ko ng dyaryo. Lagyan ko ng packing tape. Nasa store.
Nasa store yun. Yung box kasi nasa store. So, hindi ko mapapakita. Hindi ko din mapapakita sa iyo yung laman. Para may ano, may surprise magaganap. Kuya Eddie. Ayaw kong pakita sa iyo. Bawal. Next ko na lang ano. May bibilin pa kasi ako. May naalala kasi ako ilalagay dyan. Ala, ate, sabi ng mga friends ko, gawin mo daw yung challenge nila. Ay, hindi pala challenge yun. Ano yun eh. Ng request. Kahit sa dress na lang daw, kung ayaw mo sa sa food. Kasi on diet ka. Ate! Anong okay? Nakikinig lang. Nakikinig ka lang pero hindi mo yung hindi mo yata i-accept yun eh. Accept mo na. Because of you, I know. Accept. Dalawa? Dalawa ba yung i-accept mo? Dalawa ba yung request i-accept mo or isa lang?
Oy, sabihan ko sila, basta oo ha. Bahala ka. Nanonood sila sa'yo, naka-hug na sila sa'yo. Pera ko dito. Na, saan yung... Nawala na yung pera. Na, saan na yun? Aantay sila. Huwag mo sila daw bibiguin. Excited na sila. Excited na sila, promise. Kasi ang ganda mo daw. Nagtatanong sila yung details mo. Baka may papadala. Ay, may isa pa sila pala itatanong kung ano bang paborito mong color at ano ba yun? Hindi sila kasi makapunta sa LS mo. Kaya sa akin na nila tinetext. At anong size mo? Sabi nila. Address ata. Iwan ko. Baka na-amaze sila sa'yo. Yun. Sabi ko isabay na lang nila sa papadala ko. Kung meron. Kung sakasakali. Lagyan na lang nilang pangalan. Para sa kanila yung nanggaling. Sabi kong ganun. Oo, binigay mo na sa akin, pero ipaalam ko muna sa'yo. Baka magalit ka. At mabudol ka dyan. Joke. Baka magalit ka at mabudol ka dyan. Siyempre, ipapaalam ko sa'yo. Napaisip nga ako kung ano ipapadala. Oo nga, binigay mo na sa akin. Ewan ko nga, hindi ko nga alam kung ano ipapadala. Gusto mo suggestion? Bigay ka. Tip lang. Pangpaganda. Tip ko sa kanila, sabihin mo lang sa akin. Bilis!
Sabihin mo na. Sus, anong eyeshadow yan? Eyeshadow? Ano ba yan, eyeshadow? Colorful eyeshadow. Eyeshadow. Pangkilay. Yun lang ba? Text ko sila. Text ko sila. Ano pa ba? Eyeshadow at saka yung wala sa'yo. Ba't pang makeup? Maganda ka naman, ba't pang makeup? Hindi mo na kailangan ng makeup. Natural beauty, maganda ka naman eh. Lalubat pa ata. Hala, nahihiya ka pa. Nandito na naman ako. Alam ko. Okay. Nag-tutorial, di ba? Oo nga. Sana may talent din ako mag mag-makeup. Wala ko niyan eh. Yung sa akin lang yung nail art, manual nail art, drawing. Nagdo-drawing ako ng ng nude pic. Nude, nude drawing. Personal. Hindi yung hindi yung nasa picture lang. Kagaya sa'yo, nagpapagawa ka ng ng picture mo, ng mukha mo, at nilagay mo sa picture frame. Yun ang ginagawa ko. Yun ang talent ko. Magluto, mag-alaga. Pero ang talent nung makeup, hindi ko alam. Magaling kasi ako mag-drawing. Pakita ko sa'yo. Ito, nanalo to ng ng Bacolod painting. Nanalo to. Best award. Ano ba yun? Tagal na kasi, 2018. Nung maskara. Tsaka, andito pala. Nilagay ko kasi yung yung picture ng ko sa DTI. DTI ko to eh. Picture ng ex ko, namatay. Yung Amerikano kung pangit.
Eto na. Tagal na 'to. Ako yan nag-drawing. British 'to. Wala na. Ito lang na ano ko, na-save ko. Kasi yung iba, ano, yung iba, binili na. Iba kong painting. Ate, ano pa daw? Sabi niya. Ito yung name ng ano, ng store ko. Kita ba? Ay, saan ba yun? Wala. Wala ang name. Nasa akin lang yung name. Why? Certificate lang ata. Tagal na kasi to. Ate, ano pa ba? Sabi nila. Isang box na lang kaya yung makeup set. Kaso di namin alam kung anong brand. Or sa Watson ba or mabibili or sa ano? Sa HBC. Ikaw yung tinatanong ko, ano pa? Ano bang brand? Watson or LBC? Ay, LBC. He, HBC. Hindi LBC. Ala, sure? Walang brand? Ala, kere lang ba yung makeup sa face mo? Yung mumurahin? Hindi sensitibong face mo? I mean, hindi ba nag-allergy or namumula yung face mo? Yung pisngi mo? Ay, ano nga? Okay ba yung kapag Watson lang? Okay ba pag Watson lang? Ano ba to? Kasi vlog lang yun para masabi ko lang na binigay sa akin yung ginagamit ko sa aking vlog. Sponsor ganun. Sponsor ganun. Iwan. Sige, tawagan ko. Tawagan ko baka nasa mall. Tawagan ko para sa'yo. Kasi kanina, kumakain sila sa Jollibee. So, ibig sabihin, nasa mall. Tawagan ko. Yan, nagre-ring. Day, eyeshadow ko no.
Wala lang kuno brand. Pwede lang man na sa Watson. Ambalya. Ate, ano pa daw? Uy, insert ko lang sa akon nga ipadala. Colorful kuno. Eyeshadow colorful. Ano nang baklaan mo sa sang ano be? Sang foundation. Ate, foundation pa? Foundation. Tapos eyeshadow, mascara. Tapos ate, anong tawag sa pilik mata? Ano yan? Hindi ko alam kasi. Yung yung sa dito, ano tawag dito? Anong tawag yan? Kasi mas may mura kasi doon, sabi niya. May pilik mata nga ano, na may color, sabi niya. Ay, hindi. Nasa kuno. Eyeshadow, blush on, ah, ano pa? Makeup, yung powder. Ate, yung powder ba, ano lang, light lang? Ate, oh, wait lang. Oh, eyeshadow lang daw, colorful. Kuno, wala siya. But, amo naman na. Ate, walang stock. Sa dinami-dami ng ano ko, walang stock. Try dia daw pumunta sa ibang mall. Baka may stock. Ate, walang ganun. Try pumunta sa ano, sa ibang mall. Baka meron daw. Ibang Watson daw. Or HBC. Oo, amo man ang baliya. Ay, nauya ko. Pangkilay na lang kuno dayon. Color, anong kulay? Black or brown? Yung pangkilay powder. Ate, yung pangkilay powder daw. Na may brush. Oo. Mula na sa Watson. May ara ko da nakita tatlo kabilog nga color. Pero dark galing. Pencil. Bakla na lang brown kag black para ano, para may choices brown kag black. Ate, mas maganda yung ano, pangkilay na ano, nga powder. Yung parang eyebrow. May ganun ako niyan eh. Pencil.
Ambot-ambot lako balo wala ko kabalo. Kamu bala chat ay kamu chat eh. Uy gago diet sa. Ate di ba diet ka? Pencil lang daw sanay siya. Bibili niya na lang. Binili niya na. Pencil, dalawa, brown at black. Tig dalawa. At saka ano, ng brown na eyeshadow. Ay, brown na ano. Ay, ano pala yun ng ano, ng, yung sinabi ko. Ano ba yun? Pangkilay na powder. Yung may brush. At pencil na hindi mo na kailangan yung ano. Hindi mo na kailangan ng ano ba to? Ng pagandahan. Ambot siya, balo mo sa kay diet man sa. Sakon nga ni uga. Oh, maguba niya diet sakon. Damo giniya kaon. Oo. Okay ga live ko. Nauya sa ko no. Oh, okay na yun, nakakahiya na. Nauya sa. Okay lang daw yun. Basta yung request niya lang. Walang problema yun. Sabi niya. Ewan ko anong size niya. Dahil nagtagalog ko kay. Tanong ko sa kanya. Ate, shorts daw. Gago. Ate, shorts daw. Ayaw mo? Ang mga fashion ko, no? Lalaki to! Hindi niya alam. Tatanong-tanong, hindi alam. Ay, hindi kuya Tamaran ko mag-drive Hindi ko daga naman kanto, tamaran ko mag-drive. Kapoy! Kabalo ka na ginag-open ko sa pro isa ka store po. Buta. Hindi niya rin alam kung anong fashion na sinasabi mo. Gusto mo high waist? Napatay. O hindi gusto high waist, wag daw wag. Hindi gusto. Hindi niya kay chindi Ate, nakaintindi ka daw ng salita namin. Jutay lang guro mo muna na. Ang buot wala ko ba daw? Oo. Siya lang bisita ko. Siya lang dito Wala naman iban. Siya lang man ang di sa akong live. Pero may naintindihan ka daw, sabi niya. Gago, may asawa na ni.
Sabi niya, may asawa ka daw. Sabi niya, may asawa ka daw. 5, oo, may asawa, may dalawang anak. May plano pa ata. Ambot mo ah. Sa sinasabi ko yung sa sinasabi ko yung Ilonggo, wala. Wala kami naiintindihan. Oo, oo, kung mayara. Oo, meron. Sa sinasabi mo Tagalog, Tagalog lang. Sabi ko gani Ilonggo nga ginano yun. Oo, sakit gani ulo ko. Hindi sa intindi. Wala ako naintindihan. Sorry. Isa na lang anak ko namatay. Isa no November 30. Uy, gago. Hindi ah. Oh, 48 na ni. 48 na si Manang. 48. Di ba ate, 48 ka na? Ayaw yung maniwala. Ay, ambot kutso-kutso chismis. Ay, live ko Bakli na nada sa Ano lang, eyeshadow. Eyeshadow, makeup, bakla tanan. Sabi ko sa kanya, ate, bibilhin niya lahat. Pating store. Bili mo sa kanya, pating store. Lahat na mabibili dyan, bilhin mo. Kukuha tayong balikbayan box. Ikaw babayad. Di ba, Tena? O request, mumurahin lang, wag mahal. Okay lang yung mahal. Madami naman to eh. Madaming okay lang yun, Tem. Bahala siya dyan kung anong bibilin niya. Tuon ma. Hindi, lalaki. Lalaki po, hindi babae. Okay lang yan, te. Pag mahal, mas the best yun pag mahal. Wag lang mumurahin. Marami naman yan eh. Single ito, single. Single but meron sidecar. Sidecar. Tinawag magago. Wag sayang pera. Naku, wag sayang pera daw. Okay lang daw, sabi niya. Sabi ko sa kanya, ate, bibili niya lahat ng bibili niya lahat yung nasa store. Lahat ng mga makeup, foundation, lahat. Ano pa ba? Foundation, tapos ng yung pangpaganda mo. Yung nakalimutan ko, yung binigay mo sa akin before. Wag sa Shopee ate, mahal yung shipping. Matatagalan yun. Oo, gani, oo. Gaya pamangkot, pag ganing kaatat Bunggo, taka karon. Utsiyay ay.
Ano tuwaw? Ewan ko sa kanya. Ewan ko kay ate. Tanungin mo na kasi. Ano mo siya, chat mo siya. Angel Ann. I think Angel Ann. Chat mo sa ikaw na magtanong. Ay, hindi pala. Oh, tama. Angel May. MY. Angel at saka MY. Gani. Apoy ah. Oo, lata lang video ya. Ato sa multe. Ayan doon sa mall, sorry. Sana makikita ko siya sa live mo. Sunod. Sakit ako nula, bala kada. Oo. Uy, upod ta. Ay, upda ko. Mapatato, makuliwat. Mapatato ako. Oo, basta nami. Oo, gani mapatato. Kuliwat. Oo, kasi no. Uy, tod. Basta skin ink lang. Dili lang guro. Oo. Ate, sabi niya may tato ka din ba? Ate, parang gago to. Sabi niya, te, pag meron tattoo artist na sabi niya, pag merong tattoo artist na magagaya yung mukha mo, ipalalagay niya. Gago. Sige na, bala ka na. Palagay yung ano, yung mukha mo. Habno. Anong wala? Anong wala? Anong wala? Sabi niya, pag meron tattoo artist na marunong gumaya ng mukha mo, ipapatato iya daw sa likod. Pag, nakita ka niya. Okay. Ang kulit kasi, kaya binadba ko na bahala siya dyan kung anong bibilin niya. Lagyan niya na lang pangalan para masabay ko yung ano, yung sa akin din at sa kanya. Parang isang kilo na lang, isang kilo na lang. Para tipid. Nakita ka na niya. Ganda, ganda, ganda sa sayo. Kaya yun. Nako, baka pagsisihan niya yun, maglalagay ng tattoo, lalo na pag nag-asawa na siya. Agad, sabi ko nga, nasa likod pa. Malaki daw. Sabi niya, okay la. Sabi niya, sabi ko sa kanya, ganun din. Kailan niya ako nakita swimming? Nung umpisa na nag-video call ako sa'yo,
Yung gabi, naalala mo? Yung first time nating mag-video call, nandoon siya. Ang cute mo daw, sabi niya. Sabi niya ganun, naku, maniwala, matanda na ba yan? Sabi niya sa akin. Siling ko, oo, 48. Maniwala ko sa'yo. Sabi ko sa kanya, yung, yung time na nagsabi ako na bibilhan kita ng ng tuyo, na gusto mo, remember mo, yung gabi na tumawag ako sa'yo, nagbi-video call tayo, at may customer ako? Remember mo? Yung ginawa ko yung video, Ose, makakalimutin ka na matanda ka na, ah. Makakalimutin na. Sure ako, kailangan mo na ng taga-remind sa'yo. Sorry. Eh. Nakita niyo yung picture mo na-screenshot ko na nagbi-video call sa'yo. Nakita niya sa akin nga file, sa akin cellphone. Sabi niya, "Uy, Juan, sino to?" Sabi ko, "Vlogger yan. Idol ko yan." We, sabi niya, baka girlfriend ng ex mo. Sabi ko, hindi ah, vlogger yan. Di ko kasi siya nakita. Kasi nakaupo siya sa lamesa. So, oo, naka-subscribe na ba niya ako? Oo. Yung nakadikit sa'yo, it's almost 9 na ata or 7. Nakalimutan ko. At kabilang siya doon. Sa 9 ata. Businessman din siya. Wala, 1 hour na. Pero yung nagba-buy and sell din siya ng motor at saka sasakyan. Wala. Wala siyang channel. Pero yung niya, hindi siya vlogger eh. Ako lang yung vlogger sa namin, sa grupo namin. Ayaw yung pa-vlog-vlog kasi nahihiya siya. Kumbaga, half half lalaki, half, you know, yun siya. May pa half-half. Nag-stop lang sa ata at saka hindi na siya nag-message. Yung paborito yung picture yung mahina kita dito sa YouTube. Mas
malaki pa ang kita mo sa store mo. Mahina kita sa YouTube, mas malaki pa ang kita mo sa store mo. Oh, kaya nga ayaw ko. Kaya nga ayaw ko. Kasi paghirapan mo muna ng ilang days bago ka makasahod, yun. So, pagod na din ako niyan pag ganun. Pag may time ako, doon ako nagbi-video. Pag ano ako, pag nasa mood. Pero pag nasa attitude ako, wala. Pag nasa mood lang, pamudo-mudo din. Kaya yung pa-edit ko, pabilisan lang yun. Oo, kasi sa totoo lang ate hindi din sa pagyayabang ha. Kumikita ako halos sa isang store, 18 yung pinakababa, 18,000 yung pinakababa, 28,000 yung pinakamataas. Oo, ganun. Sa isang store. Sa iba, yung mahinang kita, yung ano, yung una, 3,000 hanggang sa 10,000 lang yung unang store ko. Yung ikatatlo, maliit, hindi ko pa alam. Kasi now lang nag-open. Yung cart ko naman, yung ang pinakamalaki yung cart. Kaya hindi ko yun maano. Kaya doon ako tumatambay sa cart, hindi sa mga sa cart. Ko, it's yung pinakamaliit ko, it's 11 ata yun. 11K. Yung pinakamalaki, mas malaki-laki sa unang store. Pero yung expenses ko, malaki din. Kaya ngayon, before, kaya ngayon umiitim na ako at stress. Daming bayarin. Babayad ka ng rent. Babayad ka ng ano, ng sahod ng mga tao. Babayad ka ng kuryente. Daming bills. Tax. See? 3 na. Plus yung card ko, 4. See? Kaya nagfo-focus ako muna sa card. Just sa store na nagrerenta. May renta din yung cart pero mababa lang. Nasa 3,000. At saka madami naman tao doon kasi plaza yun. Gi-give up na yata ako ka. Gusto ko na mag-abroad. Try ko naman yung buhay abroad. Yung taga-laba, taga-ugas ng pinggan, basta taga. Gusto ako ma-challenge eh. Gusto ko na i-challenge yung self ko. Hirap kasi. Tignan mo to. Ngayon. Yung binabayadan ko. Ito. Okay lang kahit mahirap.
Oh. Tignan mo yung binabayadan ko. Oh. Yan oh. Napunit lang. Oh. It's a 19,000. Ay, 19. Ara. Yan. To. See. Almost 19. Every month na yun. Sa isang store. Sabi nila mahirap daw. Pero makasave. Hina din pag ano eh. Pag walang tao. I mean, pag hindi season ngayon. Sakit ng ulo ate. Pagod na ako. Parang sinasabi ko na ayaw ko na mag-asawa. Kasi baka lalo lumala. Yung maintenance pa na yung nanay at tatay ko. Nasa nasa 7,000. Si hirap mamuhay dito ate. Gabi ka na matulog. Buti ka na nga makakatulog ka pa. Ako hindi na. Mamaya-maya ng konti, mag-out na ako. Kasi mag-o-open ako. Pagod na, papagod na ako, na-stress na ako. Laki ng eye bags ko, tignan mo. Tignan mo. See? Buti ka pa nga, may time ka pa matulog. Sabi ko nga, kaya nga nadidelayed yung yung mga papadala ko sa'yo kasi wala akong time. Ako lang din ang ako lang din ang nag-aasikaso kasi nahiya ako mag-asikaso. Pag mawawala din yan. Oh, wala kang store. O pag umalis ako, ikaw pumalit. Pwede yun. Ano? Ano sabi mo? Lutos muna mo sa tao. Iutos muna sa tao. Hindi marunong eh. Yung sa kanila, ugas pinggan, ugas ng plato, magluluto, bake ng pizza, gagawa ng pizza. Yun lang. Pero yung bumibili sa palengke, ako na yun. Kasi one time, inutusan ko yung mga tao ko bumili ng ng mga kulang sa sa store. Na ako, na shorts. Shorts ako ng 5,000. So, ayaw ko magtiwala. Pero pag
Pero 'pag sa pera na sa cashier may ano naman, may mga resibo, gano'n. Hirap 'pag businesswoman ka. Stress ka palagi sa mga bayarin, stress ka na nga sa mga ano, mga tao mo, stress ka pa sa mga bayarin. See, kaya mahirap. Pasaway pa yung mga tao. So, yun. Ito yung bago ngayon. Ito, yung dalawa, ito at saka ito. Ito, tsaka ito. Bagong store. Ang kaharap niyan is ano, simbahan. Hala, ate binili lahat. Ate foundation, eyeliner, eyebrow, eye blush, I mean, eyeshadow. Ate binili niya lahat. Isang makeup set. Isang box, sabi niya isang box na makeup set. Ewan ko, binili niya na eh. Sorry, hindi ako bumili. Sorry ka na lang. Binili niya na. Sabi ko sa kanya, sayang yung money mo daw. Ipapadala mo na lang. Joke. Baka eyeshadow colorful binili niya. Tignan na lang natin mamaya. Huhuhu. Okay lang yun. Okay na yun. Basta ma-extra. Extra mo na yun. Yung mga binili niya. Pag naubos, yung mga binili mo, yung binili niya na lang. Yun na naman ang gagamitin mo. See? Tama? Nakakahiyo. CR? Anong CR? Hindi ko pa nga nakita yung vlog mo sa atin eh. Marami ka na iba-vlog. Yun sa atin. Sabi mo, ibang version. Tsaka, ano,
Yung mukbang, yung budol fight mo. At saka ano, yung fashion dress mo. Hala, fashion dress. Alam ko malaki ka na. Ala ka. Alam ko large ka na. Large na yun. Large na yung size mo. Ba't ako pag naka-diet? Mabilis lang. Isang ano lang. 1 month lang. Dumiliit na ako. Ate, ask ko lang, ikaw na ba yun, yung dalawang viewers dito? Wait lang po. Yun isa yung bayaw ko. Ha? Ano yung isa yung bayaw mo? Wait lang, wait lang. Ate, anong sinasabi mo?
Tignan mo, ito lang yung nanatamo ko. Kahapon. Ito. Tsaka ito. Ito. Kanina, nanood yung bayaw ko sa'yo. Weh. Sure? Umalis din eh. Umalis, ayaw niya sa akin. Umalis na, ayaw niya sa akin. Kasi kung gusto niya, hindi yun aalis. Hindi naman kasi ako kaganda-ganda para pagstiyan niya. Yun lang. Sakit ng paa ko. Dami akong sugat. May tubig pa man ko to dyan. Hindi ako maganda kagaya mo. Kaya yun, umalis. Wait, ikaw. Ara pa sa kilid. Kita mo? Oo, dala to. Gusto kanya. Weh, sinabi mo lang yan. Ikaw lang yung nagsabi, hindi siya. Hindi siya mahilig sa sobrang ganda type niya ang mga beauty mo. Oh. Asa. Asa. Paasa ka, te. Paasa ka talaga, ate. Ikaw lang yung nagsabi eh. Tapos hindi ko naman nakita yung picture niya. Paano ko makikita? Ikaw lang man yun eh. Ikaw lang yung nagsabi. So hindi ako maniwala sa iyo. Nagutom na ako. Hindi pa ako nakakain. Anong oras na ba? Alas 3 na. Mamaya mag-out ako. Weh. Sabi mo, send mo sa akin yung picture. Wala naman. So, paasa ka. Pangit ako eh. Hindi kagaya sa'yo. Madaming madaming nag-a-amaze sa'yo kahit may edad na. Mamaya, kakain ako. Bidgis lang. Ate, pinapaasa mo ako. Treat 3:20 mag-a-out na ako. Stop ko na to. Mamaya, mga 3:20. Mag-a-out na ako, 3:20.
Wala eh, wala oh, wala. Wala kang picture. Sabi mo bigyan mo kong picture. Iwan ko sa iyo ate. Kukuha ko ng picture, send ko sa iyo. Bakit nandyan ba sa iyong bahay? Diyan ba siya nagstay? Ilan taon na ba siya? I remember the day. Oh, oh no.